Itong Mercraft na nasunog, ng isang araw lang, itong Mercraft 2. Ilan ang ano doon? Ilan ang namatay doon sa Mercraft 2? Pito. Pero bago ho yan, ay meron pang isang aksidenteng nangyari diyan sa Mercraft din. Ito naman yung nangyari noong December 2017. Ito naman ay lumubog kung saan ang patay ay Lima naman ang patay ho dito sa lumubog na Mercraft 3. Mercraft 3 pala yun. Ito namang nasunog ay Mercraft 2. Okay. Ito ho'y na lumubog sa pagitan ng dinahikan sa Quezon at sa Polillo Island. Yun. Ito ho'y noong December 2017. Sa 251 na pasahero, 243 ang nakaligtas. Okay? Ang sinasabi po ay lumubog ito dahilan sa malakas na ulan at malakas na hangin na dala ng bagyong Vinta. Ang tanong dito dapat hindi nga nakalusot ito sa Coast Guard eh. May bagyo palang Vinta. Nakabiyahe pa rin itong Merchant 3 na naging dahilan naman para siya'y malubog. Isa ho dito ay anak ng biktima, namatay ho ito. Ang biktima ay si Aljen Bulilan. Naging biktima ng Mercraft tragedy noong December 2017. Ang kanyang anak ay si Aljen Jules Bulilan. Aljen, good morning. Salamat. Magandang umaga po, kabayan. Actually po, kabayan, yung tatay ko po ay still missing passenger po ng Mercraft. Hanggang ngayon hindi na nakita? Opo, hanggang ngayon po, actually po 5 po sila ulit. 7 po yung namatay pero 5 po yung hindi na nakita. So kasama po yung father ko po doon. Wow! Ang dami pala noon. Mas grabe pala nangyari dito. Hindi na nakita ang bangkay ng tatay mo. 5 sila lahat na hindi nakita. Opo, kabayan. Tama po. Okay. Ano ba ang nangyari noon kung natatandaan mo? Ilang taon na pala ang tatay mo? Nung lumubog po yung Mercraft 3, po siya, 60 years old po, saktong senior citizen po na. 60 years old? Hinatid niya lang po yung anak ko dito sa Maynila, tapos bumalik din po siya kasi birthday ng nanay ko ng December 23. Oh. Tapos po yun po, nung parang malakas nga daw po yung alon, tapos may bagyo nga po sa may Visayas area. Pero yun nga po, nabigyan pa rin ng clearance na maglayag po yung Mercraft 3. Okay. Ayan po sa mga tawag dito po, yung mga witness, yung po mga hindi daw po talaga sumasayaw yung bangka nung bumiyahe. Kasi parang... Hindi sumasayaw sa alon. Po kasi dapat sumasayaw po siya sa alon. Sa alon. Po dahil sa loaded nga po, yan po yung nasa video, makikita nyo po na medyo madami talagang pasahero. Tapos maraming mga bagahe. Sinasagasa po daw nung Mercraft yung... Wow. Mga alon hanggang sa parang part po ng parang nung bangka na butas. Okay. So doon na po nag-start na pasukan ng tubig po yung yung Mercraft 3. Tapos nakakalungkot lang po doon, marami po talaga na walang life vest. Yung so, katulad nitong Merchant 2, kulang din sa life vest sabi ng Philippine Coast Guard. Tama po yun, kabayan, yung na-interview nyo nga rin po parang sa ABS-CBN din po yung cancer patient na nakaligtas. Tumalon na lang po siya na walang life vest talaga kasi wala siyang makita. So sabi ko parang, di ba po, may parang negligence din talaga sa part po ng Kasi ang sabi ng Coast Guard, ang karamihan ng mga namatay ay nalunod. Opo. So ibig sabihin, walang life vest at hindi marunong lumangoy. Kaya lang, ang siyempre paraan niya ay tatalon dahil nasusunog na nga yung barko. Tama po, kabayan. Opo. Nakakalungkot nga po yung kabayan kasi parang... Di ba po, parang may nangyari na noong 2017. Yun. 4 years ago po. Pero hanggang ngayon po, kami po wala pa rin kaming nakukuhang justice. Wala pa rin po kami nakukuhang... nakabinbin pa po yung kaso na nakapile sa kanila. Tapos ngayon po, may bago na naman ulit na trahedya na same shipping company po. So, parang wake-up call po sana sa mga taga-LGU namin, saka sa mga shipping company na, yun nga po, dapat... careful tayo kasi yung buhay po ng tao hindi na natin mababalik. Pwede ba namin malaman, Aljen, kung tinulungan man lamang kayo nitong si Erwel Meranya? Siya pala ang may-ari at operator ng MB Craft. Erwel Meranya, tumulong ba sa inyo financially para sa nangyari at meron ba silang effort para hanapin ang mga bangkay? Nung una naman po, kasi ako po yung nagtatrabaho po kasi ako dito sa Maynila. Nung gabi po ng 21, bumiyahin na rin po kami papunta doon. Nung una naman po, may mga effort po sila. Pero with regards po to financial assistance, wala naman po kami nakuha. Tapos po yung insurance po din namin, yung insurance po ng ano nila, ng shipping lines nila, hindi rin po namin makuha kasi nga daw po wala kaming death certificate dahil ang tatay ko nga po ay missing passenger. Although yung mga namatay naman po na nakuha, na-recover, nakakuha po sila ng insurance. Pero doon po sa 5 na tawag dito po, hindi na nakita. So wala po kami nakuha na any financial assistance po. Pero may alam ka bang effort naman on the side ng ating government, ng Coast Guard para hanapin yung mga bangkay? Opo, actually po may one time po na nakasama po ako doon sa pagsisid nila. Kaso nga daw po, yung area daw po talaga ay sobrang lalim. Kasi doon punta rin po kami sa National Mapping at Parang Authority. Malalim daw po yung pinaglubugan. So parang inisip po kasi namin baka naipit po yung mga ibang pasahero. So hindi po talaga na nasisid siya talaga. Kasi nga po, tawag dito, malalim daw po. Tapos nung nag-file na po kami ng kaso, syempre, kasama po sila doon ang Coast Guard kasi yung clearance na ginawa nila, tapos po yung may-ari, saka po yung kapitan ng bangka. Doon po, parang doon unti-unti na pong nawala yung, ano nila, yung tawag dito, pagtulong po doon sa mga biktima. Okay. Yung tungkol sa tatay mo, mga 60 years old siya, wala ba siyang sakit? Wala po. Actually po, seaman din po yun eh. Hindi lang po siya sumakay ng barko. Pero ano naman po, talagang kaya naman niya po. Yun nga lang po, parang hindi namin po alam nangyari kung naipit ba siya. Kasi sabi ko nga po, kung sufficient sana yung life vest or may crew na nung nag-announce ng abandon ship, sana po may mga crew na priority muna yung mga pasahero nila. Kasi kahit po dun sa mga videos ng 2017 saka sa 2022 po na tragedy, marami po talaga na walang life vest. So sana po magsilbing aral din yan sa kanila. At yun po, nananawagan din po ako kabayan sa LGU na siguro stop muna po talaga yung tawag dito, pagbiyahe niyan or wag mabigyan ng prangkisa dahil parang yung buhay, sabi nga po nila, di ba yung one life is more than enough. So 14 po, bali ngayon yung namatay. Tapos sa amin po, 5 pa yung nawawala. So, okay. Yun po. Ang alam ko, fiberglass yan. Sabi ng Coast Guard, ay yari sa fiberglass. Apo. Ayun, hindi kaya, po yung sabi. Kaya madaling lumubog. Anyway, sige. Pagtulungan natin, makakuha ng katarungan ang pagkamatay ng iyong ama, ha? Kaya nga po, kabayan-kabayan, pwede rin po pala akong manawagan. Dun sa, baka po, yung, kasi po yung naging struggle ng family namin, saka po yung mga missing passenger, with regards to insurance, hindi naman po sa pera-pera, pero pwede naman po namin sana yung gamitin para umusad yung kaso. Kasi syempre may mga, ano rin po, kailangan gastusin. Sana po yung mga mambabatas natin, maamyendahan po yung sa insurance ng mga katulad po namin ng mga mananakay na pag may ganyan po sana, pag due to accident, yung missing, walang death certificate. Mas maiksi po sana yung waiting period na, halimbawa, gawin na lang ng 2 years kasi ano naman po tayo ngayon, eh, medyo high-tech na tayo. Yung 4 years po, sobrang tagal din po talaga nung waiting. Sana may nakikinig sa ating mga mambabatas, congressman at mga senador. Sige, Aljen, pagtulungan natin to. Yung 5 bang kasama, 5 kayong lahat, pati yung tatay mo, yung bang 4 ay may contact ka pa? Meron naman po, actually po may group chat din po kami. Tapos yun nga po, nung nangyari yung 22, nandun po kami sa group chat namin na parang nanariwa po ba yung pangyayari. Kasi nung napanood namin, parang alam mo yun, yung, parang yung 2017 na pangyayari po, parang bumalik. So may contact naman po kami. Tapos yun nga po, nakabinbin naman po yung kaso sa Regional Trial Court ng Infanta. So sabi sa nangalang po, mas maging mapabilis po yung yung pagkamit namin ng hustisya dahil medyo matagal na po talaga, 4 years na. So panawagan din po sa RTC Infanta na sana po pagtuunan din po ng pansin yung 2017 na Mercraft tragedy na kaso kasi nga po ngayon mayroon na namang bago. Okay. Anong pangalan ng judge sa Infanta? Actually po, yung latest update po, nagpalit po ulit palit po ng judge kaya medyo napepending po yung kaso. So nag-aantay po kami ng update ulit kung kailan po magpapatawag ng hearing dahil ang struggle naman po namin dahil nga po sa pandemic. Ang hirap din po na pumunta dahil hindi nga daw po pwedeng parang pumunta yung mga nag-file ng kaso. So si attorney lang po namin, yung si attorney Espiritu, yung nagpusang loob po na tumulong sa amin. Siya lang po yung nakakakuha talaga ng update. Then siya po yung nag-update sa amin pagdating po sa kaso. Sige, update mo rin kami. Maraming salamat, Aljen, ha? Good morning. Maraming salamat po, kabayan. Si Aljen Jules Bulilan, yan po'y anak ni Ginong Alexander Bulilan, 60 years old, na isa sa mga biktima ng paglubog naman ng Mercraft 2 noong December 2017 at hindi pa pala nakikita ang kanyang bangkay. Meron pang 4-5 silang lahat na hindi nakita na ang mga bangkay ng lumubog na Mercraft 2 dyan o sa Quezon. Grabe pala ito. Tapos after that, nakabiyahe pa rin at ito nasunog na naman. Ay, iba na yun. Ito si Mayor Diana Abigail. Ha? Meron pa, si Jessa muna. Okay. Si Jessa Malati naman ay cancer patient at survivor sa nasunog naman na MB Mercraft 2. Ano ba ito? Yung 2017? Sige, nalilito na ako dahil sa puro Mercraft. Yung ngayon, Mercraft 3 yung lumubog noong 2017. Okay. Jessa, good morning! Good morning po, kabayan. Pwede bang ikwento mo sa amin ano ba ang nangyari noon? Paano ka nakaligtas pala? Nung nandun na po, nung nasusunog na po yung barko, wala na po akong choice kundi tumalon kahit po walang salbabida. Kasi masusunog naman po ako. So tumalon na po ako ng walang salbabida at nilangoy, naghanap po ako nung mga taon na may salbabida at nakashare po ako. Pero nung medyo naaano po kami ng alon dahil maliit lang yung salbabida na hinahawakan namin. 5 po kasi kami nagsishare. Medyo nagkakahiwa-hiwalay po kami. Kaya humana po ako ng isa pang life vest na medyo malapit na naaanod po sa malapit sa amin. Kaso yung may isa pong akong kasama na nakakapit sa akin kaya ilang beses po akong lumubog. Ay. At halos malunod na po ako at hindi makahinga. Pero buti na lang po nabitawan niya ako kasi sabi ko po, please bitawan mo ako at hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang huminga na ano na ako. Tapos buti na lang po yung saibel, kasalubong namin, nakaikot po agad sila at nagsalo po ng mga life vest. Yun. At unti-unti po kaming kinuha ng mga tao po na sakay sa saibel po para i-rescue. Okay. Yung Mercraft 2, habang nasusunog o bago masunog, ay wala, ano bang ginawa ng mga crew, ng mga tao, ng mga tauhan? Hindi ba namigay ng best, life vest? Ano po? Hindi ba namigay ng life vest yung mga tauhan ng Mercraft 2? Na hindi, wala po kaming life vest na nakuha po. Wala po ako nakita dun sa malapit po sa amin. Halos wala po kaming mga life vest. Mga styrofoam lang po yung box po na malaki yung nakuha ng mga kasama namin dun sa unahan po na nakalagay. Okay. Hindi mo na rin nailigtas ang gamit mo, Jessa? Opo. Anong laman ng mga kasama ko pong tumalon, may bag, kasama ko po sa pagtalon yung bag ko po, kaso nabuksan po pala siya sa dagat. Laman po nun yung pera ko, tsaka yung cellphone po. Lahat po ng mahalagang gamit, doon po nakalagay. Yung pera ko po na pampagamot po sana, tsaka pambili po ng mga gamot ko at pang therapy po. Nasa worth 100K po yun. 100K? Okay. Pinag-ipunan ko po yun ng ilang buwan sa mga pag-online, sa mag-online selling po ako. Gumagawa ko ng mga bouquet. Nagde-decor ako sa birthday kahit po pagod na ako para lang po makabili ako ng gamot ko. Okay. Tapos nawala lang po dun sa lumubog. Jessa, may kumausap na ba sa inyo mula sa may-ari at operator ng MB Mercraft? May kumausap na? May tumutulong na? Tinawagan po ako kahapon nung isa daw po sa may-ari. Tutulong daw po sila. Anong tulong ang nakaabot na sa iyo? Wala pa po, pero sabi po tutulong, magpapadala daw po sila. Pero hanggang ngayon wala pa? Opo, baka daw po mamaya. Walang pumupunta sa iyo? Wala pa po. Ikaw ba'y taga saan? Pulilio, Quezon po. Pulilio ka, taga Pulilio. Okay. Okay. Opo. Ipapollow up namin ang kaso mo ha, lalo na yung nawalan ka ng 100,000 pesos na pampagamot mo sama, sana at pinag-ipunan mo pa ha. Magpapollow up pa rin kami sa iyo ha. Opo. Okay. Hindi itong huli natin pag-uusap, Jessa ha. Hindi itong huling pag-uusap natin. Okay? Opo. Ilan taon ka na, Jessa? 27 po. 27. Ikaw ba'y dalaga pa? Opo. Nasaan ang mga magulang mo? Nandito po sa Pulilio, Quezon. Nasa Pulilio ka ngayon? Ha? Opo. Okay. Sige. So, tatawagan ka uli namin, Jessa, ha? Opo. Okay. Ingat, ingat. Si Jessa Malati ho yun, isang cancer patient at survivor sa nasunog na MV Mercraft 2. Eh, nawalan pa ng 100,000 pesos. Na inipon niya, pinag-ipunan niya 'yung para pampagamot.